Magandang tanghali Pilipinas. Kinausap po kahapon, kagabi ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ang taong bayan para sa kanyang regular Talk to the People address. Ang paglabas po ng ating Pangulo ay patunay na ang punong ehektibo ay nananatiling fit, healthy, not to mention mukhang bumata sa kanyang edad. Muling nagpaalala si Presidente na sa mga opisyal ng pamahalaan na alagaan ang pera ng taong bayan sa paglalagay ng safeguards sa pamamahagi ng ayuda. Alam naman natin na walang sinasanto si Pangulo pagdating sa usaping korupsyon. Sibak, sibak, sibak ang kanyang motto. Kaugnay nito, nireport ni DSWD Secretary Bautista na mahigit 1.5 milyon na or 1,757,281 ang nabigyan at nakatanggap ng social amelioration assistance. Nasa 7,000 or 7,351 na individual ang nabigyan ng tulong sa panahon ng crisis or crisis situation mula March 29 hanggang April 12, 2021. At nasa 26,363 naman po ang mga family food packs na ang napamahagi mula March 29 hanggang April 11, 2020. Isa rin sa paalala ng Pangulo sa mga nasa pamahalaan ay gawin ang kanilang trabaho lalo na sa panahon ng pandemya. Sabi nga po ng Pangulo, huwag kayong matakot gumastos. Just follow the rules. Nandiyan ako sa likod ninyo and I will vouch for you if the transaction is legal and right. Sa madaling salita, act faster and move faster. Ito ang direktiba ng Presidente. Makikita natin na sa naging aksyon ng Pangulo sa PhilHealth, in-report sa Pangulo ni National Task Force Chief Implementer Secretary Galvez ang pagbayad ng PhilHealth ng halos 10 bilyon na pagkakautang sa mga ospital. Itong desisyon nito ang isa sa isinakaso ni Presidente habang ang kanyang mga kritiko ay nagpapakalat ng masamang chismis sa kanyang kalusugan. Dahil sa direktiba ng Presidente sa PhilHealth, nabayaran ng mga hospital, nangako naman ng mga hospital natin sa NCR, Region 3, Region 4A, na mag-expand sila ng ICU beds at COVID bed capacities. Dagdag pa ni Secretary Galvez, meron tayong 1,395 ICU beds at ang pangangailangan natin para sa severe at critical cases ay nasa 2,000 kama. Makakasama rin natin po maya-maya lamang si DPWH Secretary at Isolation SAR Secretary Villar para magbigay ng updates ukol sa mga karagdagang mga bed capacities. Tungkol naman sa sinabi ni Presidente na i-waive niya ang kanyang slot sa pagbabakuna, ito ay personal conviction ng Pangulo habang kulang pa po ang ating mga bakuna. Mauna na ang taong bayan, tsaka na po siya. Sa ibang bagay, binati naman po ng ating Pangulo ang ating mga kapatid na Muslim sa okasyon ng Ramadan al-Mubarak. Nagbigay ng mensaheng ating Pangulo at hayaan ninyong basahin ko ang ilang bahagi ng presidential message. The entire nation joins our Muslim sisters and brothers as we commemorate the revelation of the Quran to the Prophet Muhammad. One of the 5 pillars of Islam, this period of fasting reminds us of the value of sacrifice, obedience, and charity in our daily lives. As we mark this holy occasion, I ask everyone to promote solidarity among all Filipinos by manifesting faith through action and by fostering peace, hope, and unity as we face the most challenging of times. Dito po natatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon ang ating NTF Chief Implementer and Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, ang ating NTF Deputy Chief Implementer and Testing SAR Sec Vince Dizon, at ang ating DPWH Secretary and Isolation SAR Mark Villar. Unahin po natin si Secretary Galvez. Sec, ano pong latest update pagdating sa ating mga bakuna? The floor is yours, Secretary Galvez. Wala pong audio, Secretary. Sa ngalan po ng bumubuo ng National Task Force Against COVID-19 at ng Vaccine Cluster, isang magandang tanghali po sa ating tagpanood at tagpakinig. At mag-share lang po ako ng mga slides.
Kagabi po, nag-report po tayo sa ating vaccine rollout at ito po ang ating nireport po na sa ngayon po, tayo po ay pumapangatlo na po sa buong ASEAN region. At mula po ng number 8 po tayo na nagsimula, nasabi nga ng iba na tayo po nagsimula po ng medyo nasa bandang dulo. Pero sa ngayon po ay nasa pangatlo na po tayo. At meron na po tayong 1.2 na million na vaccinate na po. Meron na po tayong 1,202,297 na na-vaccinate po. Simula pa po nagsimula po tayo ng March 1 until na nagkaroon po tayo ng April 12 po. Dadako naman po tayo sa ating mga negosasyon. Sa Sinovac po, tuloy-tuloy po ang pagdaloy po ng support ng Sinovac. 25 million po ang ating ongoing negotiation. Sa AstraZeneca, meron po tayong 17 million at ito po darating this coming June. Ang Moderna po, meron po tayong 13 million doses sa government procurement at meron naman po tayo na 7 million para sa private sector. Ang Novavax, inuulit ko po, meron po tayong 30 million doses at meron po tayong negotiate po ngayon na 15 million doses for private sector and LGU. Sa Johnson & Johnson, papipirmahan na po natin ang ating kontrata, supply agreement sa 6 million doses at ang Gamaleya po at malapit na rin po tayo magkaroon ng pirmahan sa 20 million doses. At ang magandang balita po ay nagkaroon po tayo ng renegotiation with Pfizer at tinitingnan po natin na baka magkaroon po ito ng kaganapan dahil nagkaroon na po ng favorable tinatawag nating comment ang ating DOJ for the indemnification at immunity clause. So naroon po, mayroon po tayong nine-negotiate na more or less 20 to 40 million at pagka nagkaroon po ng magandang result ang bilateral agreement po natin ay meron po tayong more or less na 2.4 million na COVAX na bibigay ang Pfizer. Isa to po sa pinakamalaki na ibibigay na Pfizer sa COVAX. At yung magandang pong balita po yan na pagka once na nagkaroon po tayo ng magandang negosasyon sa bilateral. At ngayon po, ito po ang status ng ating rollout and deliveries. At sinabi po kanina na meron na po tayong 1,053,000 na Filipinos who are already being vaccinated. And tuloy-tuloy po ang ating vaccination at meron na po tayo ng mga second doses at meron na po tayo na vaccinate na mga from senior at saka mga mayroong comorbidities. Sa ating April deliveries, on time pa rin po ang 2 million na delivery natin. Dumating po ng last Sunday ang 500,000 at darating po sa April 22 another 500,000 from Sinovac. And April 29, meron po tayo another 500,000 to make it 1.5 million. And then in-expect po natin na meron din po tayo ng 500,000 na Gamaleya this coming April. At sa May delivery, meron din po tayo na inaasahan na 4.19 million at darating po ang Moderna. At meron na rin po tayo na dito sa June, tuloy-tuloy na rin po, meron tayo ng steady supply until such time na mag-stabilize po at masecure po natin ang ating mga deliveries this coming July until December. So ito po ang ating pong simultaneous vaccine na ina-administer po ngayon. Sa Metro Manila po, ginagawa na po natin ang A1+, A2 and A3 starting pa noong March. And then yung ibang mga areas na binigay natin yung 500,000, nagkaroon na rin po tayo ng tinatawag nating leeway at flexibility na ang mga LGUs ay magkaroon po ng tinatawag natin na simultaneous vaccination. This coming May, naulit po namin na baka magkaroon na po tayo tinatawag na additional vaccine na rollout na dadagdag na po natin yung A4 at saka yung A5 kung meron po tayong mga succeeding na manggagaling po sa COVAX. Just in case magkakaroon po tayo ng mga limitations, we will still continue yung A1 plus A2 and A3. And then the coming July, na magkakaroon na tayo ng secured and steady supply, ay maaari na po nating bakunahan ang general public at saka mga adult population starting on July. So meron po nagsasabi na talagang baka hindi natin makaya dahil kasi ang ating pong target ay during our target sa July at saka sa August, ay magkaroon po ng tinatawag nating weekly na 1 million to 2 million. Ito po ay nakikita po natin na sa pagtulong ng ating mga private sectors at tulong-tulong ng LGU at saka national government, kaya po natin po yan. Dahil nakikita po natin yung model na ginawa po ng Boston Consulting Group, ay makakaroon po tayo ng mga mega vaccination site at saka meron tayong tinatawag na middle-sized na vaccination site at saka mobile site.
Pagka na-combine po natin po yun, ay kayang-kaya po natin na magkaroon po tayo ng vaccination all throughout or throughout the Philippines. Magkaroon po tayo ng vaccination ng 500,000 a day, considering that we will be activating more or less 4,500 vaccination sites, and we will activate more or less 25 to 50,000 po ng mga vaccinators. So ang ano po ng ating initial na limang major hospitals, sila po ay magde-dedicate ng 17 na private sector vaccination sites sa NCR. And also they will dedicate 32 teams. And all in all, they're promising to have 100,000 jobs in first 30 days. Sa limang hospital lang po ito. Kung mayroon po tayong magkakaroon po tayo ng mga tinatawag natin mga 100 hospital nationwide, malalaki po yung ating lalaki po ang ating volumes na makakaroon ng vaccination. Dito lang po, Spokes, at maraming po salamat. Over to you. Maraming salamat, Secretary Galvez. Puntahan naman natin si Deputy Chief Implementer and Testing SAR, Secretary Vince Dizon. Sir, napatupad na po ba natin yung mas pinainting nating testing na gamit din po ang antigen? At paano po yun? Pag ginamit na natin ang antigen, integrated lang bang resulta ng antigen dun sa total positive cases natin or magkakaroon tayo na hiwalay na bilang? The floor is yours, Secretary Vince Dizon. Maraming salamat, Spokesari, Secretary Galvez, Secretary Villar. Opo, no? Unang-una po, gusto ko lang pong i-report na kanina pong umaga, kami po ni Secretary Greg Honasan ng DICT ay nasa San Juan para i-launch yung ating integrated system for vaccination. Ito po ay sinimulan natin sa bayan ng San Juan at pinakita po kung gaano kabilis at gaano ka-integrated na yung sistema. Sinabi nga po ni Mayor Francis Zamora na yung dating 20 minutes bawat tao para mabakunahan, dahil po sa sistemang in-install po ng DICT, ito'y nakalahati po, naging 10 minuto na lang. At ito po ay mga ehemplo ng mga dashboard o mga report na pinakita na rin ni Spokeshari. Ito po ay updated as of April 13, 9 a.m. ngayong umaga po. Umabot na po ng 1.203683 million ang total doses administered. At gaya po ng sinabi ni Secretary Galvez, lumampas na po ng 1 milyon ng ating mga kababayan ang nabigyan ng at least one dose. Kung titignan po natin yung dashboard po para sa healthcare frontliners, yung A1 Health Frontliners, as of 9 a.m. din po ngayon ito, mahigit 1 million doses na po ang na-administer, no? Kasama na po dyan ang first and second dose. Pinapakita po talaga na napaka-importante ng ating mga A1 health frontliners. Nangunguna po, makikita din po ng mga kababayan natin ang data per region. Nangunguna po ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, at Central Visayas. At pinakita din po ito kanina, mga LGU naman po sa NCR, as of 9 a.m. today, almost 300,000 na po ang na-administer ng ating mga LGU sa Metro Manila. Nangunguna po ang City of Manila, Quezon City, Caloocan, Parañaque. Sa testing naman po, Spokeshari, importante po makita natin na talagang rina-ramp up po talaga natin ang testing natin lalo na sa NCR Plus. Ito pong nakaraang 5 araw mula April 6 hanggang April 10. Nag-average na po tayo ng mahigit 60,000 tests per day. Ito ay PCR test lang po. Ito po ay mahigit 10,000 na ang tinaas from the previous average of mga 50,000 per day. So pinipilit po natin talagang i-ramp up pa. Pero kagaya po ng sinabi mo kanina, Spokeshari, ay magdi-deploy po tayo ng 500,000 tests sa NCR plus kasama na rin ang Batangas at Pampanga. Ito po ay didistribute, makikita po natin ang distribution list dito ng 500,000 antigen kits na gagamitin po sa mga ospital na nangangailangan talaga ng mabilis na test para sa kanilang mga pasyente at gagamitin din po natin sa mga LGUs. Ito po ay guide na pinamigay natin sa mga LGUs sa Metro Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at Batangas. Ito po makikita nila, simpleng-simple lang po, sino po ang mga dapat i-test, sino ang maaring magsagawa ng test, saan dapat gawin ang antigen testing,
at yung pag-report po na napaka-importante, no? Dahil ito po ay idadagdag natin sa mga ginagawa nating PCR, lalo na dito sa NCR Plus. Pero i-emphasize po natin ang paulit-ulit na sinasabi ng ating mga eksperto na kailangan po talaga risk-based at targeted ang ating testing, no? At kailangan talaga na yung mga tinetest natin, yung mga nararapat i-test base sa advice ng mga eksperto. Bawat po LGU ay bibigyan natin ito at ipamimigay po nila ito sa kanilang mga BHERTs at kanilang mga barangay healthcare workers na magsasagawa nitong antigen tests. Magpapahabol lang po ako, Spoksari, ako po inatasan ni Secretary Galvez na sabihin din po ang mga kailangan nating gawin, no, habang nandito tayo sa ECQ at MECQ. At ang unang-una po na i-report po ng detalyado ni Secretary Villar, yung pag-expand po natin ang ating healthcare capacity. Pero dahil nga po sa ginawa ng ating Pangulo na pagtulak sa PhilHealth natin na bayaran ng substantial amounts ang ating mga ospital, both pati yung level 1, level 2 at level 3 hospitals sa NCR Plus. Dahil po dyan, nakapagdagdag po ang ating mga ospital ng 171 ICU beds. Magdadagdag din po sila ng 1,245 moderate and severe beds. At tutulungan po sila ng ating DOH sa pagdagdag ng staff. At ito po ay dahil sa napakalaking bayad na binigay ng PhilHealth na humigit kumulang mga 9.5 billion sa NCR, Region 4A at Region 3. Ikalawa po, ang ating mga LGUs po, ang mga hospital na under sa ating mga LGUs ay naglabas na rin po ng kanilang commitments. Nanguna po ang QC, Taguig, Caloocan, Manila, Pasay, Valenzuela, San Juan, Navotas, Makati, Muntinlupa at Malabon. At sila po ay nag-commit ng additional 35 ICU or critical beds at additional 1,350 regular COVID beds para sa moderate, mild, and asymptomatic. Yun lang po, Spoksari. Maraming salamat po. Maraming salamat, Sec. Vince Dizon. And finally, the man of the hour, hindi po tayo posible sanang bumaba sa MECQ kung hindi po natin nadamihan ang ating healthcare utilization. No? So, Secretary Mark Villar, please brief the nation kung ano po yung mga nadagdag na mga bed capacities natin at kung saan-saan po ito. The floor is yours, Secretary Mark Villar. Maraming salamat po, Secretary Roque, Secretary Galvez, and Secretary Dizon. At ngayon po, magbibigay po ako ng update sa ating mga quarantine facilities at ang ating mga modular hospitals. So, paki-flash po yung presentation. Maraming salamat po. So ito po, ngayon ito po yung nagawa na natin at ito by April. So meron din mga ongoing, pero by the end of April, meron na po tayong modular hospitals na 15 units na may 516 bed capacity. Magkakaroon din tayo ng 634 quarantine isolation facilities. Ito po ay nationwide with a bed capacity of 23,284. Meron po tayong off-site dormitories na 60 for 1,456. Dahil importante rin na may access po ang ating mga frontliners sa hospital. Kaya gumawa rin kami ng mga off-site dormitories. At meron din po kaming technical assistance. Ito po ay para sa mga existing buildings ng DOH na kinonvert para magkaroon din tayo ng additional capacity. That's an additional 1,003. So by the end of the month, meron po tayong 720 units and with a bed capacity of 26,259. So nakita po natin yung pinaka-recent is the modular hospital sa QI with 110 bed capacity at kumpleto po para sa mga severe and ICU patients, may sariling oxygen supply and design po talaga siya para sa treatment ng ating mga COVID patients. Next slide please. Ito po ay updated report sa ating mga mega quarantine facilities So sa NCR po, we have 1,543 bed capacity at sa ngayon 61% ang occupancy rate natin.
Meron din tayong mega quarantine facility sa Region 3 which is 71,047 na may 77.94% occupancy. Meron din tayong sa 4A sa Calamba which is 401 na may 71% capacity. And sa Cebu City, meron din tayo 130 bed capacity na may 4.62% occupancy. Next slide please. Ito po yung nationwide, ang ating bed capacity. Kasama na po yung ginawa po ng mga LGU. So ang total bed capacity natin nationwide is 128,037. Ang occupancy rate nationwide ay 17.4%. Pero kung titingnan po natin ang chart, makikita po natin na 66% na ang capacity sa NCR. So ang pinakamataas na capacity na sa NCR, may out of 6,985 total beds, may occupancy na 4,622. Kaya medyo dito kami nakatutok dahil sa NCR po ang pinakamataas na occupancy rate. Next slide please. So ito mga pictures po yung nagawa natin. Makikita nyo po dito yung ito yung mga mega quarantine facilities, yung kinonvert natin yung sa Laguna, yung Alonte Sports Complex, yung PICC at Rizal Memorial. Ito po yung mga existing na kinonvert. At dito po yung isa sa mga recent na ginawa natin sa may Jokno Boulevard sa Pasay City. Ito ay standalone quarantine facility using container vans. Next slide please. Ito po yung mga dormitories. So makikita nyo po, kompleto po yung mga facilities ng dormitories which has nationwide nakagawa na po tayo ng 1,456. So kompleto po ang facilities. Ito po ay para sa ating mga frontliners. Siyempre, yung iba hindi nakakauwi. So kaya may need talaga ng gumawa ng mga off-site facilities para hindi rin sila mahirapan. So, kita nyo po kompleto, may kitchen and of course may entertainment facilities also. Next slide please. And of course, ito yung mga nagawa ng mga modular hospitals. Ito po yung nasa Batangas. May ginawa kaming modular made using container vans. At ito po ay negative pressure, may sariling oxygen, may sariling private room. So it operates as a hospital at makakadagdag ito sa capacity natin, ICU capacity, and of course severe case, moderate to severe case capacity. Next slide please. Ito po picture ng recently na operationalize. Ito po ay sa Quezon Institute. So you can really see it's a fully operating hospital complete with ICU facilities and already it's being utilized by the DOH. Next slide please. So ang natapos na po, yung binanggit ko po kanina, yung 5 units sa Quezon Institute na 110. Meron po tayong isang unit sa Lung Center na completed na with 16 bed capacity. Meron din sa Jose Rodriguez with 22 bed capacity. Meron kaming ongoing na matatapos within the month, isang sa NKPI for 60 bed capacity, dalawang unit sa Batangas City for 44. So yun po ang madadagdag sa existing capacity. At ito po ay meron tayong magsisimula at matatapusin po namin by next month. So ang maging additional capacity natin ay 44 sa Quezon Institute, 110 sa Lung Center, meron po tayong 44 sa Southern Philippine Medical Center, 22 sa Quirino Medical Center, 22 sa Hospital ng Maynila, at 22 sa Pasig City General Hospital. So minimum, we'll be delivering within this month additional 104 rooms. By next month, in NCR, we'll be delivering additional 210 rooms. Hindi pa po kasama yung mga binanggit po ni Secretary Vince Dizon kanina, yung mga facilities that are in private, yung enhancement dahil sa pag-release ng funds ng PhilHealth, and pati yung mga facilities ng DOH na i-operationalize nila sa mga existing hospitals. So aside from the modular, we will also be utilizing existing facilities and upgrading them to increase the bed capacity. So within this month and next month, malaki ang madadagdag po sa ating ICU and of course moderate to severe hospital bed capacity. Next slide. So ito po yung mga plans. Siguro we can pakita na lang, ito po yung mga site plans ng ating mga gagawing
mga modular facilities. Yan. So, yun lang po. Marami pong madadagdag po sa mga modular facilities natin. Ito po ay minimum. So, we will continue to identify new areas, and within the next month we will see a very significant increase in our hospital and ICU capacity. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Mark Villar. Simulan na po natin ang ating open forum with the Malacanang press corps. Go ahead, Yusek Rocky. Yes, good afternoon, Secretary Roque, at sa ating po mga bisita. From Laila Salaverry of Inquirer, base daw po, based on the President's statements on Monday, does he no longer plan to be vaccinated against COVID? Well, panandali ang sentimiento po ni Presidente yung sinabi niyang kahapon na habang hindi pa sapat po ang mga bakuna, hahayaan na muna niya na mauna ang ating mga kababayan bago siya. So I hope that will change po dahil parating naman po yung mas maraming mga supply lalo na sa mga buwan ng Mayo at ng Hunyo. What happens daw po now to the plan for him to get the shot publicly in order to boost public confidence in vaccination? Is this no longer a government priority? A similar question po ito ni Chris Jose ng Remate, Danes Capanti ng GMA News Online at ni Pia Ranyada ng Rappler. Importante naman po talaga ang vaccine confidence. Pero nakikita po natin ngayon, no, dahil limitado rin ang ating supply, hindi po problema ngayon ang vaccine confidence. No? So siguro po pag talagang dumagsana yung ating supply at kinakailangan madaliin na talaga ang pagbabakuna sa lahat, yun po yung panahon na magpapabakuna ang ating presidente. What does the palace say about speculations that the president has already been vaccinated in private? Well, hanggang speculation lang po yan. From Chris Jose of Remate Online, reaction daw po sa SWS survey na 65% ng mga Pilipino ang naniniwala na ang state of health ni Pangulong Duterte ay public matter at kailangan na ihayag o ipabatid para malaman po ng publiko. Yan po isang lumang study, no? 2019-2020 po yan. Gayunpaman, ay nakasaad na po yan sa saligang batas. Pero ang sabi po ng ating saligang batas, isa sa publiko lamang ang kanyang medical condition kung ang kanyang karamdaman po ay malala. At sa ngayon po, sabi ko nga kahapon, kaya walang medical bulletin kasi wala naman pong sakit ang presidente at nakita nyo na pong ebidensya kagabi. From Lanes Capanti of GMA News Online, why is the president saying that he gave an early warning to the country about NCOV ending up in a pandemic when he said in a February 3, 2020 speech that the NCOV will die a natural death? Why such dissonance? Hindi ko po alam kung kailan sinabi ni Presidente ang natural death. No? Pero ako po, naaalala ko, ako po'y recover ko lang doon sa aking heart condition at naalala ko nagsabi ang Presidente noong mga panahon na yon na bagamat wala pang deklarasyon ng pandemya, baka nga magkaroon po ng pandemya na nagkatotoo pa po. Yan po yung sinasabi ng ating Presidente kagabi. Why is he not aware that senior citizens like him are second in the priority list of the COVID-19 vaccination program? Alam po niya yon. Kaya lang sinasabi nga niya, i-give up niya yung slot niya muna dahil mas importante na yung ating mga kababayan ang maunang magkaroon ng bakuna. From Hannah Sancho of SMNI, magsasama-sama daw po ang mga senador para hilingin kay Pangulong Rodrigo Duterte na bawiin ang Executive Order 128 na nagpapababa sa taripa ng karneng baboy. Ikukonsidera ba ito ng Pangulo? Nakikinig naman po ang Presidente sa lahat, lalo-lalo na kung magsasama-sama ang mga senador. No? Nung minsan po kasi napag-usapan itong issue ng MAV importation sa gabinete at naalala ko, nagsalita po ako doon. Ang sabi ko siguro po hindi muna magkakaroon ng debate kasi pinag-uusapan lang doon yung increase importation. So lahat naman ata agree na dahil ang problema ay kakulangan ng supply, kinakailangan talaga mag-angkat, no? Kung hindi sa iba't ibang parte ng Pilipinas, then sa abroad. Pero ang pinagtatalunan po ngayon ay yung pagbaba ng taripa kasi ang sinasabi ng marami kasama ng mga senador na at 40% tariff, mababa pa rin po ang presyo ng landed cost ng pork at hindi naman po bumababa ang presyo pag binibenta sa publiko.
So hindi nila maintindihan kung bakit kailangan ibaba pa ang taripa na hindi din naman magre-resulta sa pagbaba ng presyo ng baboy sa ating palengke. So tingin ko naman po makikinig po ang ating presidente sa ating mga senador dahil pinakikinggan naman po ang lahat. A question from Pia Gutierrez of ABS-CBN. Sir, you said asking how you were able to secure a hospital room for your COVID-19 treatment was unchristian. But can you please be transparent and respond to allegations that you have been given special treatment by the Philippine General Hospital in getting a room there? Alam mo, Pia, kaya siya unchristian para bagang pag ikay nakakuha ng kwarto sa panahon ngayon, meron kang ginawa na nang isa ka sa kapwa mo. Pia, nasa PGH po ako. Ang PGH, kabahagi po yan ng University of the Philippines. Wala pong pagkakaiba ang UP PGH sa UP Diliman. Hindi po pwede ang palakasan dito. Nung ako po ay pinapasok ng aking mga doktor, it was because the condition merited admission. At mula po nung nagkaroon pa ako ng simptomas Lunes pa, pagamat ako ay nag-test positive ng Tuesday, pinagbigay alam ko na po sa mga doktor ko, lahat po sila taga rito sa PGH. Lahat po na nag-aalaga sa akin ay taga PGH. Mga kasama ko sa faculty, mga faculty po sila ng College of Medicine at matagal ko na po silang mga doktor sa mulat mula pa. No? At malalim din po ako sa PGH dahil dito ako pinanganak, miyembro ako ng asosasyon ng mga pinanganak rito na tumutulong sa PGH. Pero I can assure you po, gaya ng lahat ng ibang hospital, ang basis for admission po, kinakailangan moderate at severe cases. Sa aking kaso po, I was in bad shape when I was admitted. Pero yun nga po, no? By Sunday, I was better because of remdesivir. So yun lang po yun. Yung second question po niya, can you assure the public, particularly the families of COVID-19 patients who died after they have been turned away by several hospitals already overwhelmed with the cases, that you did not use your status and influence in getting ahead of them in line? Bago pa po ako naging spokesperson, ang mga doktor ko po sa PGH, doktor ko na. Bago pa po ako pumasok ng gobyerno, in fact, doktor ko na po sila. Yung nagpanganak po sa akin dito sa PGH 54 years ago, naririto pa rin po sa PGH. So ganyan po ako kamatagal ng pasyente ng PGH. At kakaiba po dito sa PGH. Kaya nga po sinabi ko kahapon na sa administrasyon ni Presidente Duterte, walang tinatanggihan. Dahil dito po sa PGH, yan po ang patakaran. Wala pong pasyente na tinatanggihan dito sa PGH. Lahat po yan gagamutin kung wala pang kwarto sa ER, pero nagkakakwarto naman po yan dahil karamihan po na pupunta rito ay charity patients para sa mga wards. From Pia Reñada or Rappler para po kay Secretary Galvez, any update on whether AstraZeneca doses will arrive in time to be given as the second dose of people who were already given a first dose? What are our options if these doses do not arrive on time? We can assure the public that yung second dose po ng AstraZeneca darating po yan. Nangako rin po ang COVAX na by end of April meron po tayo. May ginagawa po tayo mga contingencies just in case, but definitely meron po tayo. Huwag ko po kayo mag-alala, meron po tayo yung second dose. Secretary Roque, has President Duterte asked Congress for Bayanihan 3? Will he certify it as urgent? Wala pa po akong impormasyon. No? At ang alam ko po ay ang ginagamit natin ngayon ay yung ating budget for 2021. Opo. From Tina Panganiban Perez ng GMA News, for Secretary Dizon, LGUs have devised a system of registration for the COVID vaccination, but many are complaining about walk-ins. Should walk-ins be allowed? If so, should they be accommodated at the end of the day when all those with appointments have been vaccinated? If not, what about possible vaccine wastage? Unang-una po, no, iniiwan ang policy po ng NTF at ng vaccine cluster ay iiwan sa mga LGU kung ano ang pinakamaayos at pinakamabilis na sistema para sa pagbabakuna. Ngayon, may mga LGU na pinapayagan ng walk-in pero higit sa karamihan
ay hindi pinapayagan ng walk-in. Ang dahilan dito is importante kasi yung pre-registration. At para masigurado na talagang sumusunod ang lahat sa prioritization natin. Kaya yun naman sa vaccine wastage, alam mo, sinisigurado ng mga LGUs yan, no, na walang masasayang dahil nga meron silang substitution list. Pero yung substitution list, kailangan din yung i-inform prior bago pumunta. Opo. From Merlam Las Moras ng PTV, may we know the schedule of President Duterte this week? Sa pahayag daw po ni Senator Bongo, sinabi niya nga may nakatakdang pag-uusap sina Pangulong Duterte at Russian President Vladimir Putin. Kailan kaya ito at sa paanong paraan? Can you please elaborate kung ano po ang inaasahang tatalakayin nila, Secretary Roque? Well, since ang galing na rin po naman kay Senator Bongo, paunawa po kasi ang schedule po talaga ni Presidente classified as secret. No? Pero since sinabi na rin naman ni Senator Bongo, I can confirm, may usapin po sa telepono ang ating Presidente at ang Presidente ng Russia. So yun lang po ang aking masasabi. I cannot even say kung kailan po. No? Pero that is because it was previously mentioned already by Senator Bongo. Opo. Ano ang mga gagawing hakbang ng gobyerno para mas mapabilis pa ang pamahagi ng ayuda sa NCR Plus? Posible kayang house-to-house distribution? Well, nakiusap na po ang ating Presidente sa ating mga mayor. Ang importante po dahil hindi nga nakapagtatrabaho ang ilan sa ating mga kababayan, sana po mapabilisan hanggat maaari ang pagbibigay ng ayuda. Bagamat naintindihan din ni Presidente ang mga pagsubok dyan dahil na po iniiwasan natin ang pagtitipon-tipon ng ating mga kababayan. From Ivan Mayrina ng GMA News for Secretary Villar, one of the strategies to decongest hospital is by utilizing TTMFs for mild and asymptomatic, which compromise the bulk of our cases. What is the current status daw po ng TTMFs in terms of conduciveness for mild and asymptomatics to seek them? Are there enough? Are they equipped and properly manned? Opo, marami po kaming mga facilities ngayon at ito po ay minamanage ng kung hindi LGUs, meron din yung iba manage ng AFP, ng PNP, depende po. Pero sa ngayon, minomonitor namin yung occupancy rate sa lahat po ng ating mga pasilidad at binanggit ko po kanina sa NCR medyo mataas, 66%. At pero tuloy-tuloy naman ang pagtayo namin ng mga facility. So tataas at tataas yung capacity natin, lalo na po sa ating mga modular hospitals. Binanggit ko po kanina na by the end of this month, meron na tayong 512 and by next month, we will be building additional at least nationwide. We'll be additional 200, almost 300 ang maging operational by next month, more than 300 additional. So malaki po ang magiging improvement sa ating critical care utilization and hindi kami titigil sa pagtatayo ng mga modular facilities. Inakausap daw po sila na COVID survivor residente ng Malabon. Magkakasama sila buong pamilya sa isa daw pong isolation facility sa Nasugbu, Batangas. Nagsimula sila na asymptomatic until the husband quickly deteriorated and died on the 8th day in isolation. During all that time, hindi natingnan ng doktor daw po ang pasyente. How are we addressing these scenarios na apparently nagkaroon po ng pagkukulang sa monitoring sa pasyente at paano kung from mild ay mag-deteriorate like what happened on this case? Kaya meron po tayong one hospital command na in-augment ng DOH para magiging mas malaki ang capacity nila. And karamihan po ng mga facilities natin ay ay managed by the LGU. So kailangan talaga ng coordination sa LGU para mapabilis ang response time. And so meron kaming mga nagawa na para ma-address itong sitwasyon at siguraduhin na makakakuha ng care ang lahat ng naka-isolate sa mga quarantine areas. Ang pagkakaroon ko rin na Yusek Rocky, yung ating mga TTMFs, yung mga temporary treatment and monitoring facilities, meron din po mga nakatalagang mga doktor. No? So nakikiramay po kami dun sa kasong sinabi ninyo, pero sana po ito ay na-monitor po ng isang health professional dyan sa TTMF.
Well, from Melo Acuna of Asia Pacific Daily for Secretary Galvez, how many days should a person wait for his second job? With the global shortage in vaccines, how optimistic are you for you Filipinos could have their second job? Normally po, ang ginagawa po ng DOH ay pagka nag-deliver po tayo, nandun po yung second dose. Lalo na sa Sinovac na ang spacing niya is only 4 weeks. Sinasama na po yun. Ang ginawa lang po natin sa AstraZeneca, because it's a special condition na mayroong commitment ng COVAX na mayroon pong darating this coming April, ay ginawa na po natin ang first dose. Pero as a rule, ang ginagawa po ng ating DOH ay kasama na po ang second dose pagka nag-deliver po sila. Opo. For Secretary Villar, wouldn't you consider building your isolation facilities in open spaces, say vast parking lots near MOA, where water and electricity could easily be installed and the patients could enjoy the morning sunlight? Meron na po tayo sa MOA. Sa tabi ng MOA na mismo, meron na po tayo. Kami naman, open naman kami sa lahat ng areas. Nakikipag-coordinate kami sa mga LGUs. Kung may magbibigay ng open areas sa amin, kayang-kaya namin tayuan ng mga quarantine facilities. Ngayon, sa mga modular hospitals, syempre mas preferred ng mga hospital na nasa tabi ng hospital na mismo para may access yung mga doktor sa facilities ng main hospital. Kaya ang ginagawa namin ngayon, nag-identify kami ng mga lote sa tabi ng mga hospital para lagyan ng mga modular hospitals. Pero pagdating sa quarantine, basta may open space, kami naman ay nakapagtayo na kami sa maraming open spaces at willing pa kami magtayo pa kung may mag-o-offer sa amin ng areas. Opo. For Secretary Roque, the latest figures on new COVID-19 cases, recoveries, and fatalities are not encouraging. Don't you think the MECQ declaration was a bit premature? Hindi naman po, no? Dahil ang tinignan natin yung improved healthcare capacity natin. No? At yan po yung isang factor that would merit escalation. But that would also merit a de-escalation kung dumami po yung ating healthcare capacity na dumami naman. At kampante po tayo na dahil tayo po nag-ECQ, makikita talaga natin ang resulta ng ECQ kung hindi itong linggong ito, yung susunod na linggo. Opo. From Dano Tingkung of GMA News, may we clarify policy on dates due for loans, credit cards, utilities, and rent, etc. under this year's ECQ and MECQ? BSP said the law directing grace period for loans products lapsed June 2020 and that the March 28 omnibus guidelines by the IATF do not extend a grace period for this time. Tama po ang BSP, kinakailangan po natin ng bagong batas kung kinakailangan natin ng yung mga reliebo or assistance dyan sa mga pagkakautang. Batas po ang kailangan dyan. Opo. Secretary Roque, may tanong pa rin po yung iba. Tanong po ni DCRH Henry Uri, the list subgroups for priority group A4 economic frontline workers has been released. It did not include workers daw po in manufacturing for a basic non-food products such as laundry, detergent, bath soap, toothpaste. These workers daw po required to continue going to work even during ECQ due to the essential nature of the industry. May they be included in the subgroup A4.3, public and private wet and dry market vendors, frontline workers in groceries and supermarkets, delivery services, or A4.4, workers in manufacturing for food, beverage, medical, and pharmaceutical products. Alam niyo po, ang paniniwala ko yung linabas ng NEDA, hindi pa po pinalian kasi hindi pa po na-aprobahan ng IATF. No? So po pwede pa po natin ihabol kung yung mga gusto nating ihabol. Isa na po yung sinabi siguro ni Henry. Ako naman po ang hinahabol ko at saka ni Senator Bongo yung mga mamamahayag, no, na makakasama rin sa priority. No? So antayin po natin yung susunod na pagpupulong ng IATF at ako na po ang maglalabas nitong sinabi ni Henry kasama na rin po yung klasifikasyon ng mga mamamahayag. From Vivian Agulia ng ABS-CBN, at what stage are we in your negotiation with the 7 vaccine manufacturers in the government's portfolio, with which vaccine manufacturers
have the government signed the final contracts for procurement of COVID jobs? At ilan daw po, from what brands po yung nabili na talaga? Lock na yung supply for the Philippines and i-deliver na? Kailan daw po ang delivery? Secretary Gomez. Yes, sa Sinovac po, 25 billion na po ang ating na-signan sa ating supply agreement at ongoing na po yung mga payments natin. Sa AstraZeneca, na-sign na po ang agreement ng LGU, 17 million po yun, 11 million for LGU at 6 million for private sector. So darating na po ang first dose noon, 1.3, more or less 1.3 million this coming second quarter. And then Moderna, napirmahan na po din po natin ang supply agreement at darating po ang first doses this coming May, 194,000. 13 million sa government at saka 7 million sa private sector. Ano po natin, correct po natin kasi ang kala po ng mga iba, ang Moderna po ay sa buo po sa private sector. So 13 million po ang government bilateral agreement at 7 million po private dose. Yung Novavax po, meron po tayo 13 million, nasinta po natin yung ating supply agreement, meron lang po tayong inaayos sa financing. And then also, meron 15 million na inaayos po tayo sa private sector at saka LGU. Ang Johnson & Johnson, more or less 5 million po ang makukuha po natin, single dose po ito. At ito po ay magkakaroon na po kami ng signing more or less this week po. Ang Gamaleya po ay may 20 million na po at natatanggap na po namin ang supply agreement and we are about to sign this agreement for 20 million and then yung yung Pfizer, napirmahan na po namin yung COVAX, indemnity clause kami ni Secretary Duque, Secretary ng Finance, Secretary Dominguez at saka ako po, napirmahan na po ang COVAX indemnity clause. And then we are still negotiating for 25 to 40 million sa Pfizer. And maganda na po ang kinakalabasan ng negotiation. So all in all po, more or less mga 148 million po lahat ang doses po natin na makukuha. At ito pong delivery, ang pinaka-earliest po na sinasabi po kanina, ongoing po ang delivery ng ating Sinovac, 1.5 million po this coming April at saka 2 million this coming May. Marami po tayong makukuha, 4.5 million sa June. And then so forth hanggang December. Ang AstraZeneca po mag-start po ang delivery ng June. And then tuloy-tuloy na po 'yon hanggang makadeliver po sila hanggang first quarter po ng 2022. Then Moderna magsimula po sila ng delivery as I have said this coming May. And then ang karamihan po ng kanyang delivery is sa third quarter at sa fourth quarter po. Ang Novavax third quarter at saka fourth quarter po ang kanyang delivery. Ang Johnson & Johnson ganoon din po third and fourth quarter. Ang Gamaleya po magde-deliver na po sila ng 500,000 ngayon at simula po hanggang May hanggang August ay magde-deliver po sila ng 20 million. Ang Pfizer po third quarter and fourth quarter po ang delivery. Ilang po Sir Spokes, over to you. Maraming salamat Sec. Yusek, bago ang susunod na tanong, kakapasok lang po na impormasyon. Forward ko po kay Secretary Stanny Dominguez ng Finance yung tanong kung hiningi na raw po ng ating presidente sa Kongreso ang Bayanihan 3. Ang sagot po niya, no. We told Congress that together we should identify sources of additional funds for Bayanihan 3 so our fiscal deficit will not exceed the estimates of 8.9% for 2021. Kapapasok lang po yan galing kay Secretary Sunny Dominguez. Okay, thank you, Secretary Roque. Ang second question po ni Vivian Gulya ng ABS-CBN, how much of the money from government loans to purchase COVID vaccines have been used so far? Sa ngayon po, malapit pa pong ibigay po natin sa Moderna kasi malapit na po ang Moderna at naka-allocate po sa atin is $1.3 billion. So yun po lang po ang pinaka-first na allocation po natin na ibibigay po natin sa loans natin. Opo. Ang third question po niya, apart from the 1 million doses of Sinovac COVID vaccine from China and the 44 million doses from the COVAX facility, are there any other donations Philippines is expecting? When are these expected to arrive? Sa ngayon po, wala pa po tayong indications ng donations. But we'll be happy kung meron po magkakaroon po ng donation ng mga allied countries po natin. Opo. A question from Trish Torada of CNN Philippines.
What is the President's thoughts about the recent development in the West Philippine Sea for Secretary Roque? Well, hindi po nagbabago ang paninindigan ng ating presidente. Kinakailangan ma-resolve po ang hindi pagkakasunduan dyan sa West Philippine Sea sa pamamagitan po ng UN Convention on the Law of the Sea. Nandyan po ang desisyon ng ating UN Tribunal for the Law of the Sea na nagsasabi na walang basihan ang tinatawag na historic claims to waters at kinikilala po na ang malaking bahagi ng West Philippine Sea ay kabahagi ng ating exclusive economic zone. Umaasa po tayo na magkakaroon tayo ng Code of Conduct nang maiwasan ang kidwaan dyan sa lugar na yan at inaasahan natin mareresolba po ito ng mapayapa sa panig ng mga magkakaibigan. From Trish Sarada pa rin po, will the IATF adopt the strategy of Marikina and Mandaluyong that are currently doing reverse isolation? Well, I think nagsalita na po ang DOH tungkol dyan. No? Ang importante po talaga ngayon ay kung po pwede, lahat po yung mga asymptomatic ay makastay po sa mga Opla Kalinga Center at mas kakaunti pa rin yung ganong strategiya po. No? Pero tignan po natin talaga, tignan natin itong eksperimentong ginagawa po ng mga LGUs na ito. From Samed Danilla ng Business Mirror, for Secretary Roque or Secretary Galvez daw po, ano na po ang existing utilization rate ng existing large quarantine facilities like the Rizal Memorial Sports Complex facilities? May projection po kaya ang government kung kailan mapupuno ang existing quarantine facilities kung magpapatuloy po ang over 10,000 new daily COVID-19 cases sa coming days? Sino kaya may datos nito? Parang may datos na pinakita kanina si Sec Mark. Para ulitin ko yung sinabi, yung present ko po kanina, yung sa ating mega quarantine facility sa ngayon ang namo-monitor namin na 61% ang capacity dito po sa NCR. At kami naman po marami po kami naka-line up na quarantine facilities at modular hospitals. So tataas din ang capacity natin at habang kahit na tumaas yung rate ng COVID, magtatayo pa rin kami ng maraming facilities over the next month. Kaya nakatutok kami dito sa occupancy at asahan nyo naman po na walang tigil ang aming pagtatayo ng additional capacity. For Secretary Roque, may another round po kaya ng assistance na ipoprovide ang national government sa areas covered by MECQ? If yes, magkano po ang budget for this at saan po kukuning ang funding for this? Ang sabi nga po ni Secretary Dominguez, humahanap pa po tayo ng potential sources of funding para hindi po masyado tumaas yung ating deficit, yung ating budget deficit. Ang gusto po natin ay magkaroon ng fiscal deficit na hindi po lalampas ng 8.9% for 2021. Humahanap pa po ng pondo. For Secretary Galvez po, na-finalize na po kaya ng government ang negotiation with Gamaleya for the purchase of COVID-19 vaccines? If yes, magkano po ang gagastusin ng government for the said purchase at kailan po ito expected ma-deliver? Sa ano po natin, baka this coming 2 to 3 days mapipirmahan na po natin kasi naibigay na po yung format ng supply agreement. Ibig sabihin na-clear na po doon sa Russian Defense Direct Investment Fund. And nakita po natin yung delivery niya, mag-start po ngayon na 500,000 and then it will continue until such time na magkaroon po tayo ng full deliveries. So ang po natin yung sa price, very affordable po ang price. Nakikita po nasa tinatawag po natin na majority ng mga ng mga vaccine po natin ay nasa within $10 to $12 po. Nandun po siya na hindi po po ang exact po natin dahil kasi po naman naka po kami ng CDA. Hindi po namin po pwedeng maibigay po yung exact cost at saka yung date ng deliveries at saka yung exact mode. Thank you, Secretary Galvez. Secretary Roque, thank you. Secretary Vince, Secretary Villar, salamat po. Maraming salamat dahil wala na po tayong mga katanungan. Maraming salamat po kay Secretary Carlito Galvez, Secretary Vince Dizon, Secretary Mark Villar at Yusek Rocky. Maraming salamat. Maraming salamat din sa ating mga kasama dito sa Malacanang Press Corps. Siguro po konting update lang sa ating kondisyon.
sinabihan na po ako that I should arrange for a TTMF beginning Wednesday. Naging very epektibo naman po yung remdesivir sa akin. Pero ang binabantayan po talaga nila ngayon, and I'm wearing for 24 hours an ECG machine, yung epekto ng remdesivir sa puso. No? So, but other than that po, we are fit to transfer to a TTMF. Anyway, sa ngalan po na inyong Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes ang sasabi, Pilipinas, kakayanin natin itong COVID-19, hindi tayo magpapatalo sa COVID-19. Magandang hapon po at hanggang sa Webes. Spokes Harry Roque po.